Hello guys! Ayan, mag-cooking na naman tayo for tonight. Na mag-prepare tayo ng ating mga ingredients para sa ating lulutuin dinner tonight. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito yung cauliflower na ipa-fry ko lang siya sa garlic, and then celery, eggplant, and mushroom. And chicken para sa aking celery, and then pork para sa aking mushroom, yan. And then minced pork para sa eggplant, yan. See nyo lang guys, prepare natin at lutuin tonight for our dinner. Kaya kayo, anong dinner niyo tonight? Ayan, ready ng ating mga gulay. Ayun nga pala, meron tayong cashew nuts dito para sa ating celery at chicken. Ayan, yung talong di ko pa siya kinat kasi mangingitim siya mamaya na pag ko na isa lang. Ayan, at saka numarinate ko na rin yung mga meat. So, ready to cook na. Yan. Well done. Yan, at ito na guys ang ating celery chicken with cashew nuts. At ito naman ang ating pork belly with mushroom at konting white onions. At yung ating steamed eggplant with minced pork. Garlic cauliflower. At mayroon ko palang pahabol guys, yung friend ng aking amo. Pinigyan kami ng marinated na pork neck. Masarap siya. Mayroon siyang lemon grass at saka dried lemon leaf. Yan, with matching sausawan na may dried lemon leaf din. Ang sarap. So, ready na.